Mag-unboxing tayo guys ng ating washing machine. Ito ay Samsung. Sobrang laki. Tingnan natin kung for sure naman ito ay maaaring hanggang dito lang yun at siya ay malaki lang dahil sa styro, diba? Ganun naman talaga yun, tsaka pinagpatungan. So, maaaring hindi siya ganito talaga kalaki. Nag-worry ako baka kasi hindi magkasya dito sa paglalagyan. Pero sinukat ko naman yun. Ayan, ready na. Nilinisan ko na, malinis na siya dyan. So, ito na lang. Unboxing tayo dito. Ilang araw na ito dumating guys, pero ngayon lang natin i-unbox. Baka abutan na ito ng Pasko. Ako lang kasi mag-isa, kaya ayun, ngayon pa lang ito. Busy sa school. Lalo na ngayon magpapasko. Kuha tayo ng gunting. Ayan. Titingnan ko, iniisip ko, paano ko ito bubuksan pag ganon? Ganyan. Or, saan ko siya sisirain yung box? Dito. Tapos, dito. Tapos, bubutasin ko siya hanggang ganon. Bubutasin ko siyang ganyan. Tapos, ilalabas ko. Ganyan. Pero nakita ko naman sa iba, parang pag yung may nakita ko sa ibang pagbukas neto, try na natin ganito. Ano kaya ito? Dito, tanggalin ko to. Ay, yun! Ayun! Ganito lang pala. Ayan! Wow! Ouch! Ay! Nagpakahirap ako. Akala ko tatanggalin ba dito? Yung pala, pwede pala yun iaangat lang. Iniisip ko tuloy, hatiin ko itong karton. So, okay na. Ito na siya. Wow! Ay, sorry. Gray! Ka-color niya ang ref. Okay. Ayun, maganda to. Kulay gray, tapos may accent lang siyang black. Sabi ko nga white sana, pero wala nang white. Ito na siya, guys! Color gray. Saan ko ilalagay itong karton? Log-log naman pala eh. Kahit pala itong buong karton ipasok dito, shoot pa rin siya. Nag-worry ako nung nakaraan. Kala ko kasi hindi magkakasya. Ayun. So, kasya pala. Ayun guys, ito na yung ating washing machine. At nakakailang araw or halos kaumpisa pa lang ng ating vlogmas. Samahan niyo ako guys sa ating vlogmas. Diba na-explain ko na sa inyo what vlogmas is. It's a series of video from December 1 to December 25. So samahan niyo ako guys sa ating vlogmas. Pero pa pala guys, mayroon pa tayong problema kasi yung saksakan dito, eto, ayun nakatali pa. This one ay hindi siya yung tatluhan siya. Ano kaya ito? Tapos, isushoot pa yan dito. Diyan. Diba? Yung butas na yan. Tapos, yung sa tubig yata yun. Ito yung saksakan dito. At, hindi ko alam talaga paano yun gagawin. Sabi naman sa labi, nung dineliver to, pwede naman daw makisuyo or mag-ask daw ng assistance daw sa engineering. So, try ko nga tawagan ngayon kung available yung mga tao doon. Hello, good morning. Tanong ko lang kung may available po ba yun sa engineering? Baka po pwedeng magpa-assist dun sa washing machine, yung paglagay ko ng hose ba yun? Para sa breathing shop. Ako. Sige, thank you. Tawagan niyo lang po ako. Sige, thank you po. Nag-ask tayo ng help doon sa engineering, yung pagkabit, kasi baka mamaya mali pala yung aking gagawin. So, much better yung nakakasiguro tayo. Maya, nagkamali pala ako. Ilalabas natin yung karton. Kasi, nakaharang. Pero gusto ko siyang paglagyan sana ng mga gown yung karton. Ay! Bakit sa ilaw? Ay! Umuga ang ilaw.
Nasagi ang ilaw. Buti hindi nabasag. 2 hours na ang nakalipas pero wala pa din tawag. Try kong i-follow up kung anong oras makakaakyat dito yung papakisuyuan. Hello, good afternoon. Sir, kumusta po? Mayroon po bang available? Wala pa po eh. Sige po. Thank you. Nasabi na pero wala pang umaakot. Sige. Hintayin natin in few minutes. Baka lang may ginawang iba yung tao. Ayun, tumatawag sila. Yes po. Wala pa po. Naghintay po ako pero wala pa din. Sige. Pero nasabihan niyo na po? Baka may pinuntahan lang na ibang unit. Sige po, thank you. Akala nila umakyat na, pero wala pa din. Saan kayo nagpunta? A few minutes later. Yung mag-ano po? Kasi kaya na lang yung bulit ka lang. Opo, dito po sana. Kaya hindi ko siya, paano siya dito? Salpak dun saan. May patungan ka nila, ma'am? Or ito lang din? Ito na po siguro. Sige, pasok. Ay, kala ko. Pwede may mga kayo, ma'am? May kalagay sa pusit? Meron na po dyan. Ito. Ano pong sinasabi niyo? Yung host ito? May posit po ba dito, ma'am? Gripo po. Ay, ganun ba? Paano nga ba ang tubig kung walang grip? Hala! Ito ang host naman ng Hindi naman sinabi na kailangan kong bumili. Opo, ito. Tapos, wait lang. Ay, parang may grip ko dito. Sabi ko. Nakita ako dito baka yun. Iba to? Saan niyo, ma'am? Sa bilig. Sa? Bilig po. Saan yun? Dito po sa ano, ma'am? Angel Bal po yan, ma'am. Angel Bal po. Ay, naku, di naman sinabi. Meron. Parang ko nakita ako. Akala ko isalpak na lang siya o baka pala yung grip ko. Bigyan mo na ng pati, ma'am. Pagbibili sa dali niya ito. Yes, ma'am. Hala, pasensya na kayo. So, hindi po natin magagawa ngayon. Ito, bubuhatin lang naman natin. What is ito, ma'am? Isa pa. Sige, opo, nalinisan ko na, pero sayang naman. Wala pa naman magbilang dito na malapit. Dito ko sa ano po, meron. Oo, ay, lalabas pa ako. Tapos magtatawag ulit ako sa inyo. Baka naman po tayo, ma'am. Ito ka natin doon. Oo, kasi kailangan po yata ng papatungan or ano po ba? Ano bang ginagawa niyo po sa iba? Ang alam na lang? Yung iba kung ano, pagkapansin ng patungan, ma'am. Wala akong patungan paano ba? Pwede bang ito na lang? Kaya na yung matatakpad kasi ito yung isang drain, ma'am. Itong isang drain na ito. Kailangan kasi parang medyo nakakang siya eh. Para ito, kapag na mapasok ka ng tubig. Oo, papasok yung tubig. Oo, maligyan tayo kung hindi kasi alam ako lang mag-isa. Tagal talaga ito, ma'am. Kapag ito, gagawin mo. Hindi siya, wala sa akin. Oo. Akala ko naman basta na nang i-shoot tapos oo nga kasi matatakpan yung... Tapos ito, kailangan may patungan dahil kasi para medyo tumasin. So paano? Magpapagawa pa ako ng patungan? Oo, ma'am. Ay, ito, ma'am. Or ano bang paraan na... So hindi ko pa siya magagamit? Hindi po, ma'am. Ito wala po. Okay. Parang kayo, hindi mo sinabi na ganun pala. Akala ko naman na ready na yan dyan lahat. Pwede naman po sa bukas, ma'am. Masasabihan kung wala kayo bag ngayon. Or pwede naman po kayo ngayon. Gabi, pwede ba bukas ng gabi? Yung Pangumaga kasi mo, eh. Ay, umaga kayo. Mga anong oras kayo? Kasi alisin ako ng 6 to 2 po yung schedule namin. 6 ng morning. Opo. 6. Sige, agahan ko na lang. Pwede. Ay, hindi. Kaya nang bibili na ako ng ano. Saan ba ito na bibili?
Siyempre po ma'am, sa posit po. Galing po yun ma'am. Anong sasabihin ko? Gripo? Yes ma'am, grade po po. Alam na nila yun sa handyman ba yun? Handyman ba yun? Meron po ma'am. Pagpasok pa lang, ganyan po. RB1. Sige. Ito, magdali niya po ito ng mga may bad. Ano ito? Dadalhin ko ito? Yes ma'am, para di mo Dadalhin ko na lang balik para mo. gripo lang. Ano pang dapat binili lang? Ayun po, tsaka tiplon. Tiplon. Ito yung puti yun, di ba? Pasensya na kayo. Akala ko bubuhati na kayo. Mali pala. Tapos patungan pa. Eh di hindi ko pa pala ito magagamit. Hanggat Yes ma'am, walang patungan. Hindi pa pwedeng di ba yung patungan para hindi siya matakpan yung drainage yan. Hindi kaya pwedeng baliktarin lang tungkong para lang umangat siya. Wala na sa ma'am, pag binalitan mo ito ma'am, puga-uga ito ma'am. Ah, Kasi kwanto eh, malambot lang ito eh. Baka pag pinatuman niya ng... oo, nagagawin po siya. Meron po ma'am yung gumagawa sa amin ng patungan ma'am. Kaso, kailangan pa pala ganyan. Akala ko naman, basta na lang shoot doon. Hindi ko nga din naisip yung lagayan ng gripo. May gumagawa po ba dyan? yes ma'am, yung patungan yung gumagawa sa ibang ma'am, gumagawa po Sa ibang ano po? sa stock po ma'am. Ah, Hindi siya pwede ma'am, magkakilala hindi siya pwede dito ma'am na i-direct mo siya dito, ipapatong. Kailangan may patungan talaga siya. So, dapat yung patungan niya parang pantay dito. Ako, may pa ako. Nunod ko na lang. Ano ba yan? Mali ako. Akala ko naman. Pero ano ba? Pwede bang ano? Pwede po bang magamit na? Ay, hindi na. Kasi sa gripo ano. Dito naman po ma'am, basta sakali kung may composite lang po yan. Bukas, di ba bibili ako ng ano? Ako ito nandito, dito mo na yung pesto. Bibili ako ng ano nito, gripo, mamaya, tapos bukas. Anong oras po kayo pwede bukas? Basta pagka meron na po ng tawag, meron po kayo. Ah, sige. Agahan ko na lang na pang morning kayo. Yung sabihin na ano ma'am, pagkabit ang posit, ano sa'yo ma'am, double dress yun eh. Sabihin na ma'am, may question na lang gawin na pampasis lang. Oo, sabihin ko magpapa-assist na tawag na ako sa labi. Ganun. Tapos, pwede yan magamit na ito kahit wala mo ng patungan. Yes ma'am, dito ka lang po. Oo, dito lang Dito muna siya. Dito pala dito. Natapos lang po yun. Magpaiburong lang dyan para lang magamit na. Sige ko naman ako, pasensya na talaga. Ang inisip ko dito, gamit ko lang yan. Gusto mo ma'am, dyan sa ibang mga bukas naman ma'am, umaga pa naman. Okay din. Tapos, anong oras po kayo? Ano? Pag So, ano ma'am, siguro ma'am, pag pupunta ka ngayon, mga 11, mga 12, 13. Hanggang anong oras po kayo ang duty? 2 p.m. okay mo ma'am. Hanggang alas 12. Sige, try ko kung magagawa ko ngayon. Sige, tapos tawag na ulit sa labi. Pampasis lang. Ako, alam mo po, pasensya na. Hindi mo na. Basta sabihin ko lang yung kasya dito. Ako yan. Magdali niyo po yung para sigurado po Madali ko na ito lahat. yes ma'am. O, agree po, tapos ano pa? Diploma. May size ba yun or wala na? Wala na ma'am, wala pong sex ng ano natin posit. One half na posit. Yung diploma kahit ano na. Yes ma'am. O sige, tatawag na ako mamaya ulit sa lahat. Yes ma'am. Thank you. Salamat po sa inyo. Nako guys, nawawmali tayo. Kasi, hindi ko naman inisip na kailangan pala ng faucet. Bibili pa ako, tsaka yung tiklon daw. Akala ko na basta na lang siyang isasalpak, ganon. Eh, may mga kailangan. May mga kailangan pa pala. Sige. Ang duty daw nila ay hanggang 2 o'clock, 12 na. Tatry ko kung makakahabol ako. So, paano kaya hindi pa ako nagla-lunch 12 o'clock na? Habulin ko kaya ito or bukas na? Pero sige, tingnan natin. Hindi na sana ako aalis ngayon. Pero no choice, magpilitan akong umalis dahil nga kailangan. Bumalik ako, nakalimutan ko. Kailangan daw pala ito dalhin. Kasi para pagsukatan ko ano yung size ng gripo. Ay nako, bumalik ako. Balik na naman tayo. Ayun, sa halip na magpapahinga na lang ako, napilitan akong lumabas ulit dahil nga para magawa na yan. Kaya lang ang problema yung patungan.
kailangan pa daw paggawa ng patungan. Eh, walang akong patungan. Pero pwede naman daw magamit kahit walang patungan, basta lang may gripo at abot doon yung hose. Dito na lang muna sa kabila. So, ayan. Dito na ako. Init pa. Init. Diyan lang naman ang Evergotesco, malapit lang. Paglabas lang sa gate, tapos pasok na dyan sa Ever. Siguro mga few minutes lang. Kaya lang, kailangan kong bilisan dahil sabi nung sa engineering hanggang 2 o'clock lang sila. So, ibig sabihin out na sila ng 2 o'clock. Hindi na rin nila magawa. Abutan ng bukas. Nakalimutan ko mag-mask pero hindi naman na naghahanap eh. Tingnan natin kung mapasukin tayo. Wala akong mask. Ayan, hindi naman na naghanap. Wala akong mask. Siguro, dito na lang sa Homeworks. Pagpasok dito sa entrance, ito agad Homeworks. Dito lang para mabilis. Naghahabol ako sa oras. Ano po ba ang nandiyan? Ito ma'am, stainless tayo. Yung kasya po dyan? Yes ma'am. Ito ma'am, standard na ito dito para dito sa yung makita mo yung logo. Gusto mo i-shout out kita? Anong name niyo, kuya? Jerome ma'am. Jerome Ay, si Jerome. Nandito ka sa Homeworks. And then, ayun, nag-inquire nga ako dun sa gripo para mailagay na. Tapos, magkano yun, kuya? Ito ma'am is 700 ma'am. Ang mahal pala. Yes ma'am. Pero may stainless naman po siya. Yes ma'am. Ito, alam, binuksan mo Hindi agad. ma'am, okay lang ma'am. Okay lang. Double check natin ma'am. 700. Ito siya ma'am. Kasya siya. Ano na siya ma'am? Okay. Snap type ma'am. Bali hindi niya na ikakabit ito ma'am, may pinaka-adapter niya nakasama. So, hindi na ito kailangan? Yes ma'am. Bali, direct na siya ma'am. Yung hose natin. Isang brand lang yung nandiyan? Ito, ma'am. Meron pa tayo ma'am, mga zinc alloy. Ano yung zinc alloy? Yung zinc alloy ma'am, yung manipis na yung materials niya ma'am. Magkano siya? 289.75. Ayan. Saan ba mas okay? Siyempre yung 700. Yes ma'am, yung stainless ma'am. Mas Gusto ko makatipid eh. Kung mas Stainless, ito ay zinc alloy ma'am. zinc alloy. Yung katagalan nito ma'am is nag-fade yung pinaka-chrome ma'am. Tapos, Pero pwede naman palitan, no? If yes, ever ma'am. nasira Pwede na po, siya. pwede po. Sino hindi naman So guys, ito 700 stainless. Ito yan, pakita ko kaya. Ito, stainless daw 700. Mas matibay. Ito namang isa, is 289. anong brand ito? iFix. iFix. Itong brand naman na to, iFix, 289.75. So, saan ba dito ang bibiling ko? Kung gusto Siguro. mo ma'am, kung one-time investment lang ma'am, ano sa stainless ma'am? One-time investment talaga. Yes, Siyempre ma'am. gusto ko nga makatipid. Ay, kung gusto mo makakita ma'am, dito ma'am. Oo, siguro ito na lang. Okay lang ba yun? Nabuksan mo na yung isa? Wala problema dyan. Okay. Thank you, Kuya. Homeworks. Okay, ito na lang bibilhin natin yung 289. Mas makakamura tayo dito. Tapos, Kuya, ano pa? Teflon. Oo, alam na alam mo ah. Punta na tayo sa cashier. Ayan na, okay na, nakabili na ako. Sa cashier na tayo pupunta. Diyan. Ayan, nasa cashier ako. Ang haba ng pila. Try ko muna. In few minutes lang, pero ang haba ng pila. Nandito na ako, nakabalik na agad. Hinihingal ako. Hinahabol ko yung time. Kafe, good. Mamadali. Hello, good afternoon. Yung sa pagkabit ng nandito na yung gripo. Sabi kasi nila, tawagan ko daw sila ulit. Apo, bumalik sila. Ay, umalis ulit sila dahil kailangan ng, may kailangan pang, yung gripo. Pakisabi naman nandito na kasi sabi nila tawagan daw sila agad. Kasi hanggang alas 2 daw lang yung nila. Opo. Apo. Paano na lang po? Pakisabi nandito na po. Hindi po eh. 3 sila kanina. Opo. Sige po. Thank you po. Hintayin ko na lang ha. Bago sila mag-out. Thank you. Grabe ang pawis ko. Hindi ko nakuha ang pangalan. Kain muna tayo guys. Ito na yata yung aking lakad na pinakamabilis.
talagang binilisan ko lang kasi hinabol ko yung time, 2:00. And then, inisip ko naman, bilhan na rin sila ng merienda kasi free naman yung pagkabit. Ang problema, bumili ako ng merienda nila. Eh kung hindi sila dumating, pang 3 tao yun. Hindi, kakainin ko lahat yun. Sana lang dumating. Tinawagan ko na. Tinatawag na daw. Sana nga makaabot ng 2:00. Challenge. Ayan na sila. Ayan na sila. Hi, good afternoon. Pasok po kayo. Ito, nakabili na ako. Kung ano na lang ang naano ko, tama ba ito? Bilisan ko lang sabi ko para makaabot sa inyo. Opo na natin wala kung tayo. Opo na ba? Tapos, tama ba ito? Plastic load. Isa lang, no? Ayan. Thank you naman. Nakaabot ako sa inyo. Ayun, dito na lang nakahabol ako sa kanila. Dumating na sila. Hanggang 2:00 lang kayo, no? Ma'am, isa po yung gusto, ma'am. Oo. Yung host pa ng ikaling yung ano, ma'am. Ah, yung kanina, ito. Hindi mo yung washing mo. Hindi po. Ay, nasa ano yata, parang may nakita ko. Ayun. Pinabahan na naman ako, kala ko. Tatakbo na naman ako sa ever. Anong level ba ang nilagay ko? 5? Yes, ma'am, 5. Kasi kanina ayaw, kaya nilagay ko sa 5. Nasa 3 lang yun. Pero at least okay na siya. Kuya, habang naghihintay kayo, mag-merienda muna kayo. Binilan ko kayo ng merienda. Merienda muna kayo. Pero okay naman na yan, ah. Yes, ma'am. Oo. Yung Merienda muna kayo. Yung ano niya, ma'am, patungan na lang po. Oo, papagawa na ako. Basta importante, pwede na siyang magamit. Kuya, merienda muna kayo. Ma'am, Thank you. Dinilex para sa inyo yan. salamat po. Apo. Kain muna kayo. Burger, saka fries. Sarap po, mama. Salamat dito, mama. Ito kayo. Ito, oh. Muna kayo. Ako yung maglalabada mamaya. Para hindi na magpapanondre. Okay, okay. Magkak ba yung tubig o may na pa? Hello. Okay na yan? No? Kuya, ako muna kayo. Mama, salamat po. Sige, ma'am. Kain muna kayo dyan. Delta, ano mo monitor ng mga parking ha? Pasabi ng 21. Ano ito? May parking? Yes, parking kasi kailangan na may parking 2. Ano mga parking? Okay, available ka lang parking 2. Kasi paano pag nagkukat ka pa lang, nagsasabon ka pa lang. Okay po, thank you po. Nakakapagod guys ang maghapon. Ayun, akyat tayo sa taas para panuorin natin ang sunset. Dito guys. Sana maabutan natin ang sunset. Gusto ko lang makita yung sunset. Wala na akong naabutan. Lumubog ng araw. Nagmadali akong
umakyat, pero lumubog na ang araw. Ayan guys, nandito tayo sa pinaka tuktok. Wala nang sunset. Ayan guys, ang Ever Gotesco Mall. Kaya lang wala na. Lumubog na si Haring Araw. Hindi na natin naabutan. May buwan. Padilim na. Malapit nang magdilim. Ikot tayo dito. Ang ganda ng tanawin dito guys. Ayan. Nandito tayo sa rooftop. Sarap ng hangin. Nakalungkot naman ang tanawin dito pag sunset. Pero hindi na natin naabutan yung sunset. Ito yung kanluran. May dilim na. Nakikita ng buwan. May buwan na. Nasa likod ko ang buwan. So, ayan na guys. Dito muna magtatapos ang ating vlogmas. Ang ating... Sa halip na sunset ang maabutan ko. Ayan. Yung buwan. Buwan sa taas. Wala nang sunset pag alanganin na kasi nung umakyat ako. Ayan. Ay siya guys, so hanggang dito na lang guys. I hope to see you again in my next video. At sana makasama ko kayo lagi sa aking vlogmas. And I try my best na makapag-upload ng day to day para makomplete ko ang vlogmas. See you again guys, next time. Bye! Baba na ako.